Maraming uri ng aso sa mundo. Nariyan ang sariling atin na Aspin at nandiyan rin naman ang mga naglalakihang Great Dane at St. Bernard. Iba-iba rin ang presyo ng mga asong ito. May mga asong umaabot sa 500,000 piso at may mga asong umaabot sa 1,000,000 piso. Kung mahal na ang presyong yan para sa'yo, aba naman, wala yan sa mga asong pag-uusapan natin dito, ang mga American Bully. May mga American Bully na umaabot ang presyo sa $1,000,000 o mahigit kumulang 55 million pesos. Kaya naman, sa video na to, malalaman natin kung bakit napakamahal ng lahing American Bully at makikilala ninyo ang dalawang pinakamahal na American Bully sa mundo na kung susumahin mo ang presyo ng bawat isa, ay makakapagpatayo ka na ng isang maliit na kondominium dito sa Pilipinas. Maraming dahilan kung bakit nagmahal ang lahing American Bully. Sabi ng iba, ang pinakasimpleng sagot ay dahil mayroong pumapayag na magbayad ng malaking halaga. Kaya may mga nagbebenta ng mahal. Pero hihimay-himayin natin yan dito. Ano ba talaga ang tunay na dahilan? Una na dyan, ang reputasyon ng isang breeder. Ang breeder ay ang nagpaparami ng lahi ng mga aso. Hindi ka takataka na may mabibili kang mura na nasa halagang 20,000 pesos lang. Pero diskumpiyado ka na galing ito sa magandang breed o masasabing posible na hindi ito purong lahi. Ang isang magandang proseso ng pagpapalahi ng American Bully ay hindi masasabing mura. Milyon ang halaga na aabutin kung susumahin ang lahat ng gagastusin sa pag-aalaga ng mga ito. Kaya naman, masasabing isa sa mga unang kailangan mong saliksikin kung ikaw ay bibili ng American Bully ay kung sino ang breeder nito. Ipagtanong-tanong mo kung ang breeder ay kilala sa komunidad. Ang susunod na dahilan ay ang bloodline o mga ugat ng lahi ng isang aso. Ang bloodline ng isang aso ay nakadepende sa bagay na kung tawagin ay pedigree. Ang pedigree ay ang record ng pinag-ugatan ng lahi ng isang particular na aso. At kadalasan, ang mga line-bred dogs ay mas malaki ang tsansa na makagawa ng quality ng mga supling at iminumungkahi ng mga eksperto na mas maiging gumastos ka ng malaki sa quality bloodlines kaysa gumastos sa maintenance sa kalaunan. Ang ikatlong dahilan kung bakit mahal ang American Bully? Dahil yan sa iba't ibang klase nito. May mga iba't ibang klasifikasyon din ng mga lahing ito. Nakadepende ito sa tungkulin na kanilang gagampanan. At dahil dyan, iba-iba din ang presyo ng bawat uri. Ang iba't ibang uri ng American Bully ay ang classic, standard, pocket or micro, at extra large. Pero kahit ano pa mang klase nila, tunay na kamangha-mangha ang kanilang itsura. Exotic nga daw kung tatawagin. Kaya naman, marami ang naghahangad na magkaroon nito at marami din ang handang magbayad ng malaki para sa isang asong American Bully. Kaya ngayon mga kaayos, silipin na natin ang mga American Bully na tunay na lumilipad ang presyo sa sobrang mahal. Kilalanin natin si Venom, isa sa mga pinakasikat na microbully sa Amerika at may taas na 12.5 inches at may bigat na 29.5 kilos. Kung titignan mo ang asong ito, kala mo ay professional na bodybuilder dahil sa kisig ng tindig nito. Kung ikukumpara ito sa standard bully na may taas na mula 17 inches hanggang 20 inches at may bigat na 30 kilos hanggang 40 kilos, masasabing maliit lang talaga si Venom. Ang asong ito ay membro ng pamilya ng mga bully enthusiast
sila Matt, Dian at Christian. Sila rin ang may-ari ng Bully King Magazine. Sinasabing ang nagpamahal sa asong ito ay ang kanyang forma. Napakaliit lang niya at napakahirap humanap ng muscle type nito kung ikukumpara siya sa ibang mga microbully na kasing laki niya. Gusto mo bang malaman kung magkano ang halaga ni Venom? Noong una ay may nag-aalok sa kanila ng $150,000 o $8,400,000. Ang mahal, di ba? Pero teka. Alam ba ninyo kung magkano na ang halaga niya ngayon? Aba naman, tumataginting na $500,000 o $28,000,000. Hanep, pwede ka na mag-franchise ng Jollibee sa halagang yan. Pero kung may ganyang kang kalaking halaga at kaya mong bilhin si Venom, mabibigo ka lang dahil ang American Bully na ito ay hindi for sale. Pero mura pa yan sa susunod nating American Bully. Tama ang narinig nyo, mura pa ang $28,000,000 kumpara sa asong ito. Pinakikilala ko sa inyo si OG China Boy. Si OG China Boy ay pagmemeari ng partners na si Eddie at Jennifer, founder ng O38 Bullies. Ang asong ito ay isang complete package. Wala ka nang hahanapin pa. May taas na 13 to 14 inches at may bigat na mahigit kumulang 34 kilos. Kung titignan mo ay matapang at nakakatakot ang itsura nito, pero kabaligtaran yan dahil si OG China Boy ay napakabait at mapagkaibigan. At syempre, hindi matatago ang mga exotic features nito. Bago tayo pumunta sa presyo, alamin muna natin kung magkano ang pagpapalahi dito. Dahil dito pa lang, mabibigyan na tayo ng idea kung magkano talaga ang presyo ng asong si OG China Boy. Ang stud fee ng asong ito ay $5,000 o $280,000. Pero may mga nag-o-offer sa kanila ng $18,000 o mahigit kumulang 1,000,000 piso. Pagpapalahi pa lang yan mga kaayos. At ang nakakabigla dito, pinipilahan siya ng marami at nag-iintay talaga sila sa kanilang pagkakataon na malahian ang kanilang babaeng aso ni OG China Boy. Handa na ba kayong malaman kung magkano ang asong ito? Si OG China Boy ay nagkakahalaga lang naman ng umaatikabong 1,000,000 dolyar o mahigit kumulang 56 million pesos. Mapapa-oh my god ka na lang talaga. Aba naman, sa presyong ito ay kaya mo nang magpagawa ng isang ordinaryong kondominium. Pero kahit may ganitong halaga ka at kaya mo rin pumunta sa bansa nila, hindi mo mabibili ang asong ito dahil para kay Eddie at Jennifer, si OG China Boy ay walang kapares, walang kapantay. Sa madaling salita, priceless. Ngayon alam na natin ang ilang mga bagay na nagpapamahal sa isang aso, lalo na sa American Bully, at kung sino ang mga pinakamahal na American Bully sa panahon ngayon. Pero lagi nating tatandaan, mura man o mahal ang isang aso, hindi mahihigitan ang pagmamahal nila sa atin. Kaya naman, nararapat lang na bigyan natin sila ng sapat na pagmamahal din, anuman ang kanilang lahi. Hanggang dito na lang muna mga kaayos. Sana ay may natutunan kayo. Gusto ko na rin magpasalamat sa inyo sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod na video at sabay-sabay nating sabihin, aba, ayos to!